Okay ba yan? Hey guys! So mag-unboxing kami ngayon. Unboxing ano nga tawag? Merry Christmas! Thank you! Mag-unboxing kami ngayon, no? Anong title? Unboxing Christmas presents. Basta yun. Midnight edition. Merry Christmas! Thank you! Parang alam ko na kung laman na to. Tara mag-start. Alam ko na din ang alaman nito. Sinabi niya na eh. Ay, alika na na. Gunner. Pak. Gunner. Merry Christmas! Sorry ka na ni Alan. Merry Christmas. So eto, no? Buka na. Thank you, Mimi! This is from my Ano Mimi. yan? Hindi ko alam. May kanining huho. Akin pala yun. Napanalo na. So, Merry Christmas! Sige na. O, dito ka na. Sino mauna? Sabay-sabay. Alam nila anong laman nito. Obvious naman. So mag-unboxing kami lahat in 5, 4, 3, 2, 1, tanan! Expectations versus reality. Vans na box. Yung laman, tignan natin. Sweater! Yay! Gusto ko yan! Yay! Baliktad kayo. Hindi ko sa'yo. Ito yung sa'yo na yun. Baliktad kayo. Baliktad tayo. Yay! Exchange gift talaga kami kasi pang babae. Yay! Hindi ko alam. Babae kasi talaga. Oh, woman! Yay! I'm a Okay. woman. Tapos ito, Jenga, galing sa Christmas party. Napalalunan ko siya sa Christmas party ng Ako din. community. Napadalunan ko din siya sa Christmas party ni nanay sa mga angels. Shout out sa mga angels. And si tita, what's her name? Sino tita? It's from my Mamie. Thank you, Mamie. Napanalunan ko to sa eating or ano ba rin? Oreos. Oreo eating contest. Oreo. Thank you, Mamie. No, not Oreo eating contest. Yung pinapasok dito. Oreo! Kaya nga, it's not eating. It's Oreo eating contest. Oh, ito naman. Oh, another. Maria ang labas niya. Maria ang labas. Sephora expectation. Expectations versus reality. Sephora. Shout out. Wow. Ano to? Wow. Ooh! May partner yan. Kunin mo. Wow. Bonnet. I like this. Wala akong regalo sa kanya eh. Kasi baka hindi niya gamitin pag damit, ano. Parang regular price ito ah. Oh. Ano naman? Talagang mahal mo ako. Ano? Hello, bakit? Ano bakit ito? Talagang mahal kasi. Diyan, Meron pa mahal yan. ito. Hindi naman, hindi ko Meron alam. pa yan. Ha? Ano, Meron pa hindi? ba? Wow! Meron pa! Oh, yung taray. Oh, yung mga statements. Modern. Oh, modern. Beef. Tapos beef. Yan. Alam ko na yung mga hilig. Wala na. Wala na. Tapos Sabi mo. bath bombs. Tapos eto din pala. Shoutout kay Hudson sa ano niya, sa Top bini hang. na binigay niya sa akin. Adidas, Pwede Dashi. ko pala siya Adidas. mabag. Mabenta ka ng Maria. Oh, lagay ko na siya sa Maria bag ko. Mercedes, ang pangalan ko. Para- So, may mga damit na naman ako, no? Yan. Yan, no? Woo! Tapos, ang panong ko. Ito pa, may tatlo pa. Yan. Shout out to Bath and Body Works. First. Yan lang, no? Oh, We wish you a Merry Christmas. We Ay, wish wala pa, you... hindi pa tapos. Ay, hindi pa ba tapos? Meron pa pala. Ay, hindi nag-focus. Ano mo? Hindi. Ginaklik yan, man. Yan. Measuring cup, obviously. Ay, ang ganda. Measuring cup. Malay mo, box lang. No. See? Told you. Anong It's a told box. you? Wow! Measuring cup nga, may symbol. Okay. Oh, This buksan. is from Bethany.
Bethany. Tita, thank you Tita po. Bethany. Thank you, Tita Bethany. You're the best po talaga. Thank you. Buksan mo na. O, ikaw pala magbukas. Ano palupok muna ko? New Year! Wala, Oh, wala. Christmas lang. Christmas! Hindi pwede magpaputok dito. Buksan nyo na din to. Ang galing, mixing bowl. Madami tayong pwedeng i-recycle na box. Ay, nasira na. Oh, ikabit mo Recycle na na sa ba? kwarto mo. And Sa kwarto then, namin. hihi! Surprise! Ju-ju-ju-ju-ju-ju. Ju-lu-lu-lu-lu. It's a real face mask! Ay! From Face Shop! Okay. Sino ang galing yan? This is CTM. You Sino know what galing yan? CTM is? Ano yun? Miss. Ano sa miss? Cleansing, tuning, moisturizer. Tuning. Cleansing, toning, Toner. and mo- Cleansing toning. Oh my god. Ay, Are you it's kidding me right now? Huh? No. Oo, kaya nga Galing naman to kay Tita Grace. Wow. Thank you, Nana. Bakit siya, Tita Grace? Ba't ako wala? Kasi pagagandahin niya ako. Thank you po, Ayun, tita. Alam ko Lord. namang mapupunta sa akin yung isa dito. Alam nyo guys, ito yung ginagamit kong product ha. Hindi daw ko pwede magkulang kasi isang set. So, kailangan Kasi, gamitin. O, lagyan mo na sa bag mo, tapos alis ka na. Yan lang yung sinabi sa kanya ng tao eh. Ganon din sinabi sa akin. Oo, para mabili na isang set. Yan. Tapos, All the wishes. ano? Joy, happy, love. Opo na ba? So guys, makikita niyo ito yung mga paper bag namin oh. Yeah. You know what Filipinos do? They keep the paper bag so they can use it the next time. So keep it, keep it. Surprise siguro, surprise. Kano galing? From herself. From me to me. From me to me. Dungot ka konti. This is the very special. Ano yan? Surprise nga eh. Pagbukas sa kanya malaman. Ayan. Ano doon? You will only Tulungan na kita. Ba't mo kasi minahirapan yung sarili mo ano, What is that? yung ano, yung Tulong, Lasa. tulong. Lasagna. Ay, yung lasapper. Alam niyo na yun. Alam niya na. Ang ganda-ganda nito. Oh. Last supper. Balik. Thank you, Papa Jesus. Merry Christmas. Happy birthday to you. Happy birthday. Day to you. Happy birthday, happy birthday, happy Para birthday. makita na maganda. Rock and roll to the world. Oo, focus. See? Oh. Happy birthday to you. Air. Dito ba? Ang bigat nito. Ano yan? Ay, bo! Itong pinakamalaki. Oh. Iwag. Ano din? Eh, dito sa kabila. Kalan? Kaserola. Ew! Yan, tulungan mo ako. Mas ano na nga sa likod na, mas mabilis sa